Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Nakakita ka na ba ng halamang kampupot? Dito sa amin sa Cavite, mayroong halamang kampupot dito sa aming munting bakuran. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo. Ang daming tumubo nito dito sa aming bakuran. Hindi namin pinuputol ito. Ayan, gusto ko lang i-share sa inyo ang halamang ito. Ayan, kung mapapansin nyo, ang halamang kampupot ay namumulaklak ng kulay puti. Ayan. Dito sa amin sa Cavite, pag nagkaroon ka ng salugsog o tinik sa daliri o sa paa, ito yung ginagamit. Pipitasin mo lang yung pinaka dahon nito. Ayan, try natin. Ayan, mapapansin nyo na meron siyang dagta. Ayan, kung nagkaroon ka ng salugsog, ayan, ito yung ilalagay mo. Lilitaw yung salugsog, ilalagay mo itong dagta ng kampupot. Nagkataon, ayan, nagpapagawa kami ng bahay dito sa Cavite. Nung isang araw, ayun, nagkaroon ako ng salugsog. Gusto ko lang i-share sa inyo kung ano ang nangyari. Ayan, panoorin nyo yung video. Nasa lugsog ako ngayon, ayan, natinik yung aking daliri. Ayan, naalala ko yung halamang kampupot. Ayan, kumuha ko ng dahon nito. Ilalagay natin yung pinakadagta nito doon sa aking salugsog. Effective nga ba? Nakakatanggal ba ng salugsog ang halamang kampupot? Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ito yung dagta ng kampupot. Ito yung ilalagay doon sa salugsog. Ayan. Pag nilagyan mo daw ng dagta ng kampupot yung salugsog, yung pinakasalugsog nito ay lumilitaw. Yan, titingnan natin kung totoo nga ba or effective nga ba itong halamang kampupot na pangtanggal ng salugsog. Yan, hayaan natin mga 2 to 3 minutes. Tapos titingnan natin kung lilitaw nga ba ang salugsog or tinik sa aking daliri. Okay, mamaya. Ayun, no? Itim na itim. Na? Yun, lalabas na. Ay, teka, punutin ko ng tiyan. Sa ano lang, bulak. Ayun, no? Ayan. Ayun. Pakita mo nga. Nasaan na ba? Kita mo? Ayun yung salugsog. Ayan, effective nga. Natanggal na nga yung aking salugsog. At ito na nga yung daliri ko. Ayan. Ang galing ng halamang kampupot. Ayan, pantanggal talaga ng salugsog. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos. Babados.